Ay, kakain ako ng cake. Wow! Teka. Sinong kumain ng cake? Sinong kumuha ng cake? Ha, Mama G, ikaw ba yung kumuha? Hindi ako. Mama G! Hindi ako! Sure ka? Hindi ka kumain? Hindi. Cake, sino kumain ng cake? Wow! Ang babae din. Anilin, Oh! may gusto ka bang sabihin? Wala! Kumakain ako. Ikaw ba kumain ng cake? Hindi ah! Hindi ako mahilig. Ayusin mo! Hindi nga! Ang gusto ko kinain ko! Hindi ako Jonah? kumain ng cake! Bangus to! Tingnan mo! Jonah, huwag kang magtago dyan. Ikaw yung kumain ng cake. Anong cake? Oh no! Uy, bawal yun! No. Bawal! Humarap ka sa akin. Sino? Sino sabi? Dates, kinakain ko. Ano yan sa mukha mo? Ano mo ka? No. Oh!